Yan, bili tayo ng gulay. Ayan. Bayad. Oh. Mahal ka, balingoy. Oh. 3,000. Yes, a price. 3,000 nga. Bibili ko na ano. Yaprang. Oh. Ayaw kunin oh. Dadagdag ko to sa puunan sa tindahan. Yan. Dahil wala nang laman. Eh, napapalaban kasi sila ng ano, yung kapatid ko yan. Dalawa magagrad sa amin. Magagraduate. Ito na, salamat sa nagbigay. Ay mga paring Jason, magandang hapon po sa ating lahat. Grabe. Napakalakas ng ulan dito. Hindi ako makaalis-alis pupunta dun sa bahay. Siguro patilain ko muna to bago ko pumunta ng bahay. Yung speaker ko, pinahiram ko dun sa ano, mga nag-iinom dyan sa labas. Kasi gusto nila kanina, pumasok dito raw mag-inom tapos magkantahan daw dito sa loob. Pero mga ano naman yung mga tito ni Mrs., mga uncle ni Mrs. At bisitahin ko naman dun sa bahay at kumustahin dun sa sila papa, sila mama. Para tapos yung laban nila kagabi. Kumustahin ko yung mga kapatid ko kung panalo ba o natalo. Kasi kahapon dito sa Lanini nag-practice kasi burn out. 2 araw yung burn out doon sa amin. Gawa nga ng sumabog daw yung parang pumutok yung transformer. Kaya nag-burn out. Kagabi doon sa group chat namin, pag-uwi nila galing sa kantahan ay lakas ng ulan. No choice na, nagpaulan na sila. Kasi kung hinintay pa nilang huminto yung ulan, umaga na silang makakauwi kasi yung ulan nga magdamag, kaya nagpaulan na sila. Basang-basa raw sila nung pag-uwi nila. Ayan, punta tayo dun sa bahay. At sana panoorin nyo itong vlog na to hanggang matapos. Ayan. Ayun, maraming salamat sa na to. Itong gagawin kong vlog. Maraming salamat. Tingnan nyo na lang kung ano laman ng vlog na to. Hanggang dulo. Thank you. At sana subaybayan nyo. Alright, let's go. At yun pala, pagka tapos ko dun sa bahay, magpapalit ako ng gulong. Kasi kahapon, pumunta ako dun sa bato. Pumunta rin ako dun sa barracks. Naplatan ako pa uwi kasi yung gulong ko sa unahan, manipis na. Nung pagpaayos ko ng motor, dapat pala sinabay ko na nun. Kasi sabi namin, palitan ko na raw yung gulong ng motor ko sa unahan kasi manipis na nga. Kaso iniisip ko yung budget. Ngayon, no choice na talaga, papalitan na kasi ni running flat ko na medyo nagbitak-bitak na siya lalo. Pero kaya pang bumbahan siya, makarating lang doon sa doon sa pagpapalitan ko ng gulong, makarating lang doon. Ayan. Ayan, binumbahan ko lang. Flat talaga oh. Binumbahan ko lang siya. Na siya? Labas na kasi yung ply oh. Palitan ko na. Palitan. Maragulong. Oo. Nabutas na pala to kasi kanina. Iniwan ko kasi tong motor ko sa kapatid ko nung nagpa-Maynila kami. Nabutas pala yan. Yung butas malapit sa pito. Bali yung gulong ay 550 yung gulong tapos 140 yung interior. Palit na ng gulong. Ito yung pinalitan. Butas na. Bagong gulong. Pati na interior. $690 lahat. Grabe yung gastos na naman sa motor. Sumabay pa. Bigay ko kay Papa yung pinagpalitan ko. 740 yung binayaran, 50 yung labor. May tugtugan sa bahay ah. Grabe oh. Putik. Maputik. Ano sa bahay? Kay Papa, gulong. Luluto ah.
Sakto gulay. Hintayin ko na to. Paborito ni Ami. Kaso kulang pag gumingi ako siguro. Balinghoy. Lulutuin ni Papa. May ka manok. Maria. Kita no. Yes. Ang luto. Nagtinda ka mo? Hindi. Ito ano? Nagkanta kami. Nagbakal. Ha? Masan nagbakal. At kumalata. Pakunad ito. Balso pati na. Sugabi. Nanganap-anap. Mga galian sa nuwan, mga nakamotor. Dapat na nagbariwas. Dami naghanap ng balot kagabi. 18 days yuan. Tapos ako 17. Oo, mali. Kumusta yung laban? Hindi ko ng gana. Ha? Hindi ko ng gana. First? Chicken. Second? Si Nini? Talo. Gatalan. Kaya si Nini talo. Ha? Si Girl Tapang pala yung ano? Yung Paano kaya? nanalo. Sunuran siya lang kung naulan sa kusilini. Tapos siya nagtanggal. Oo, siyempre. Si Jed, isa siya nandito yun. Tagat namin. Kapag siniligad mo nauna sa kuha, amo. Si, kapit ka sa una. Nakon pa yan. Nagupasumay. Ano naman? Hindi ko laban. Nagupasumay. Consolation pala si Nini. Oh, 200. Lalo di laban na ang lapot. Si Girl Tapang pala yung panalo. Si Nini, consolation. Nagkalit kaya lang, Tid. Talent. Fire dance so nag-champion. Tagaligas ko si... Naganak baga, nag-audition. Ha? Naganak. Ah, si... Oo. Naisip mo. Nabad ko sa posta taga-balatan. Si... Ang... Tama ito magkaamat ka saan. Naganak. Kuwasan na. Audition kanina. Ay, Kung ako saan na? nagtunggap. Muna lang. Hindi mo lang kami sinabihan. Ngayon lang napunta. Nakita ko yung post ni ano, pinsan ni Rika. Na-pleasing. Na-pleasing. Sarap niya. Parang mahina. Mahina yung ano, gata. Ang gata. Dalawa na to. Luluto na. 3,000 yung ano, 3,000 pala yung panalo ni Nicole kagabi. Tamang-tama kasi nangutang sila nung pambayad dun sa school. Nakabayad na si Nicole. Eh, pagkakaroon lang ka di-adi. Maano, pangit ng gata. Dito nagmantika. Mas mahirap po. Mas mahirap po. Kita ko. Parang palusag. Ano yan? Wala na pala ano, puhunan. Kaya pala dulo Wala nang puhunan ng balot. Ha? Wala na palang puhunan ko balot. Isa ka ba? Tama. Ayag ko pa. O patatry. Dapo na. Alsa na. Ay, kay Marcy. Sila na nagpatuloy ng balot. Parang si Tim. Sila nagpatuloy ng balot pagtinda. Kasi mga kapatid ko nag-aaral. Nag-angkat sila doon. Kung nakamukura doon ng ano. Nito naman eh. Sabi pa, may nagpansahin dyan pala. Si Bunjing. Ano ni Monjeng? Talo pa si Bunjing. Ano ka kaya ako? Talent. Ito pa si Fire lang sa malupit. So dati? Mawa. Ay buko na sa ano? Lalaki? Ganyan. Buko na ko. Ay, flip na ko nun to. Ha? Kuha na ko nun to. Nanganin. Yan parang hulang yung ano. Gata talaga. Kada pulpalan. Sakto. Paborito yan ni Ami.
bibili tayo ng ano, ng gulay. Bili tayo ng gulay. Tingin ko na ba yan? Na ano? Sige nga yan. Ay nga naubos ko na. Umapit niya na ko. Yan, bili tayo ng gulay. Ayan. Bayad. Oh. Mahal ka, balingoy. Oh. 3,000. Yes, a prank. 3,000 nga. Bibili ko ng ano. Sobrang. Oh. Ayaw kunin oh. Sobrang. Oh. Salamat. Sa nagbigay. Nagbigay siya, nagbigay. Sino nagbigay? Sinong nagbigay? Ano yan? Pampa-birthday yan sa'yo. Oh, Ito. gulay. Ay, ito. Kasi sabi na sa akin, Salamat. ano daw, Ay, parang Jason. Ay, Bigay yan ang mo. Nagbigay. bigay mo kay ano, kay Papa. Kanina yan. Yes. Pa-birthday. Simple Secret. sa akin. Ayaw niyang ano, ayaw niyang magpabanggit ng pangalan niya Kailangan, sa vlog. Para mapasalamatan. Secret nga. Pasalamat na lang kayo dyan. Dito, ibibigay ko sa 3,000. asawa ko. Salamat. Bibigay daw kay mama. Wala ka na. Binigay mo kay mama, wala ka na. Salamat po. Mamaya sa akin naman. Kay mama, 1,000. Kung sino man po kayo, maraming salamat. Binigay ni Papa kay mama, wala na siya. Bibigyan ko pa si mama ng 1,000. Oh, Merry Christmas. Dahil nagluluto ako. Merry Christmas. Happy New Year. Yung 3K kay Papa, yung 1K sa'yo. Kasi si Papa daw birthday. Akala ko sa birthday Salamat. ko sa January, 60 years old na ako. Akala ko advance ito sa akin. Pinapabigay yan. Kaso ayaw niya magpabanggit ng pangalan niya. Kung sino man po kayo, maraming salamat po sa biyayang dumating sa amin. Kasi nakita niya na nag-birthday si Papa. Kasi nung birthday ni Papa, nagbigay ako ng 1,000 din kay Papa. Pero di ko na binilhan kasi 1,000 lang yan. Binigyan ko siya, di na kami naganda. Sabi na, bigyan mo ng pang birthday. 3,000 daw kay Papa, 1,000 kay Mama. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat po. Pandagdag na to. Bibilin ko yung gulay lahat, wala nang ulam. It's a prank. It's a prank. It's a prank. It's a prank. Ayaw, binitawan. It's a prank daw. It's a prank. Ayaw ko nino. Binitawan. Beer Tapang, kamusta yung laban kagabi? Kamusta yung laban kagabi? Panalo. Panalo. Si Ilad, binigyan ko rin niya ng ano, panggastos niya sa ano. Oo, meron na yung panggastos sa dayo nila. Nagdayo. Binigyan ko yan ng panggastos niya. Bijuret. Medyo ko no? Ayaw talaga. Ayaw ko nila. Binitawan ulit. Di sa akin na to. Ha? Sa akin na yan. Sa'yo na yan. Ito talaga yan. Totoo yan. Ma, kunin mo ma. Hindi yan, pang ano nyo yan. Pang dagdag nyo sa negosyo. Dadagdag ko to sa puunan sa tindahan. Yan. Dahil wala na ang laman. Napapalaban kasi sila ng ano, yung kapatid ko yan. Dalawa ang magagrad sa amin. Mag-graduate. Ito na, salamat sa nagbigay. Kung sino man. Tingnan dito mo. Dito. Basta yung 3K, sabi na dun sa akin, yung 3K bigay mo kay Papa. Yung 1K kay Mama. Ito na, Bahala na kayo salamat. Kasi Nagbibigay ko na. pang birthday daw yan. Sa Pa-birthday asawa niya ko. sa'yo. Pa-birthday. Talagang Salamat. ano,
Ayaw maniwala ni mama. Ang maniwala. Ako Kasi naniniwala na. kami kasi mahilig sa mga prank. Okay lang. Sanay naman kami sa ganyan eh. Pero kung talagang totoo to, maraming salamat po sa nagbigay. Ito, iaano namin to sa tindahan. Pandagdag. Para malagyan uli ng tindahan. Kawawa naman, wala nang naman talaga. Nauubos sa mga bata. Pamasahe. Pamasahe. Tuition nila, mga biglang hindi namin inaasahan. Kaya siyempre kahit kailangan yung ano sa tindahan, talagang kailangan galawin yun para sa kanila. Makatapos lang sila ng pag-aaral nila. Ang bata. Ayaw. Maraming salamat. Maagang pamasko to sa amin. Pumas ko yan. Maraming salamat po. Kasi nagbibilao sila. Yung pagbibilao na yan, medyo nakakatulong naman. Nakakatulong naman. Sili. Kasi hingi rin ako ng ano, ng sili tapos gulay. Paborito ni Ami yan. Luto na tulos? Natutuyo yun. At mamaya, di raw sila magtitinda ng balot kasi sasamahan ni mama na mag-amateur. Tapos maulan kasi. Baka raw walang bumili. Pero kagabi, daming pumunta dun sa bahay, naghahanap ng balot. Yun nga, Basta puti na. di pa kayo pumupunta sa singing contest, panalo na. May premyo na kagad. Mayroon na. May premyo na. Daan-daan lang ang pagmotor, madulas yung kalsada. Elimination daw mamaya. May premyo na. Oo. Tama. Ayan, paluto na. Sakto yung punta ko talaga. May gulay. Ha? May bili-bili pa. Sarin. Ay, namang nakutan. Nagbakal pa kamo. Kadakol kita pigdutosan. Yan nga ni crossing kadakol. Ay. Sinang blanca. Manggugutas nga na ako saan. Bumili pa sila ng lubi-lubi. Oo, dami. Tawagan niya, dami. Bulis na naman ito. Yes. Yan. Luto na. Luto na. Plastic. Sarap. Sarap nito. Amo. Dami. Plastic na. Bahili. Dami naman. Wala na kayo. Dami yun. Baka sige, kada ko naman ganun. Baka dami naman yan. Pungag. Plastic. Ayan po muli. Maraming salamat po talaga sa binigay nyo na pampa-birthday kay Papa. Kahit tapos na yung birthday, nandun pa rin naibigay ko. At kay Mama, yung 1,000. Ngayon, pinagsama rin ulit nila yung pera na yun. Iano na lang nila sa tindahan daw. Bahala sila kung kung gastos niya sa mga kapatid ko. Pamasahe. Ito na yan. Maraming salamat po muli. Thank you talaga. Prepare na naman kung humingi sila ng pera. Pag humingi daw, may bubunutin. Kaya walang hanggang pasasalamat po sa inyong lahat at God bless po. Ingat kayo sa trabaho nyo. Bahala na po si God mag-ano sa inyo yan. Magbalik sa mga blessing na binibigay nyo po sa amin. Sa kanila tapos lalo-lalo sa amin mag-asawa. Kaya amin. Thank you. Ingat po kayo palagi. Dito na ako sa bahay. Gulay na may sili. Na-approve. Sakto nagluluto si Papa pagdating ko. Humingi ako.
Kape. Hindi mainit. Hindi mainit. At di pa ako naliligo. Mamaya maliligo na rin ako at mag-i-edit. Ano, kain na tayo? Hindi ko, magsasaing pa ako. Alas 5 pa lang. Ay, alas 6. Kain na tayo. Sasaing pa nga daw. Sasaing pa. Magsasaing pa lang, nagsasaing na. Magsasaing. Magsasaing. Magsasaing pa lang. Ang galapin ka? Hindi na kumain. Ha? Ayaw kumain. Kumusta yung vlog mo? Ha? Kumusta yung vlog mo? Kumusta yung vlog ko? Ayun. Ayaw maniwala. Ayaw maniwala ni Papa. Ay, si Mama pala. Si Papa, nagdududa. Dududa. Ayun, masaya. Kailan nila prank lang. Ay, lagi kong nag-ano sa kanila eh. Bakit maitim yung kuko ko? Lagi kong kabiruan yan sila. Binibiro ko lagi. Akala lahat dito. Ang grabe, pasalamat. Talagang ano, malaking tulong po yun yung bigay nyo sa kanila mama at saka si Papa. So, nagbigay po talaga. Oo, maraming salamat talaga. Alam mo na kung sino ka. Oo. At talagang ano, kasi laging naririnig sila. Lalo nung nandito na inoperan si Ami. Grabe talaga. Tapos sila yung iniwanan ko dito. Sabi nila na kailan kami uuwi, ganito ganyan. Kasi at alam ko naman rin, naintindihan ko yung ano nila na dito kasi nung nandito sila, hindi sila nakagagawa ng pilao. Kasi yun yung pangunahing ano nila, buhay. Hanap buhay, pang tusto sa mga kapatid ko na nag-aaral. Kaya nung dito na kami, bago mag-pista, umuwi na sila po sa bahay kasi inaano na rin sila nung pinagde-deliver nila ng mga pilao na dapat na mag-deliver na. Yung mga kapatid ko, dalawa yung mag-graduation. Saka yung grade 12. Tapos yung bunso namin na grade 12, mag-graduate na rin. Bali 3 ngayong taon. Tapos yun, napag-usapan nga Yung namin. taong parating, Oo. 2026. Napag-usapan namin ngayon, nakapag-decide na yung kapatid ko kung ano yung course na kukunin niya. Yung binigyan ko nga ng favorite kanina dito. Yung course na nakukunin, kasi wala namang terminology dyan sa ano, sa SPC. Tapos ayaw niya daw nung ano, gusto niya talaga, ano sana, yung, ano yun? Maritime. Maritime. Yung sana gusto niya. Kaso, hindi kaya nga, hindi kaya. Sa ibang school kasi yan. Oo, ibang school. Private school yan. Private school. Yun siguro yan. Unip. Ngayon, tinanong ko kung ano na lang yung iba. Ano na lang daw, yung electrical engineering. CSPC. Kasi nakuha naman yun na ng scholar. Kasi mataas naman ang marka niya. Paano? Sa purpose ata yan, hindi ba? Oo, sa purpose. Nakuha siya na, na scholar. Kaya, yun nga, malaking tulong talaga yung bigay na yun. Binigay na nga ni Papa kay Mama. Ininegosyo muna nila dun sa tindahan para pag humingi ng pamasahe yung kapatid namin, yung kapatid ko, may bibigay sila. Kahit pa paano, kumbaga tumubo na yung pera. Kaya yun muli, maraming salamat po talaga. Ulit-ulit akong magpapasalamat. Grabe. Kasi nung birthday nga ni Papa, nagbigay naman ako sa kanya ng 1,000 lang. Pero di ko na yun, Ano kasi grabe talaga. abot-abot ko sa kanya, di ko naman binibigay. Sobrang laki Hindi na ako tulong nagpa-vlog. talaga nun kasi yung nakaraan naririnig ko na sila yung saan Oo. kukuha kasi yung nakaraan ilang araw pa lang nung nakarang buwan nag-OJT yung isa yung office ad nag-graduating tapos nitong nakaraang linggo bago tayo pumunta ng Manila nag-thesis naman yung isa pag nagtitesis pala grabe ang grabe din ang gastos kasi magpapa-snacks pa, may mga kung ano-ano daw. Masahe. Believe din ako sa kanila, kila Mama. Akalain, yun lang yung hanap buhay nila, pero Nakapag-aral. nakakapag dalawang graduate. Natsatsagaan nila. Tsaka, Natsatsagaan nila yung ganyan. Kahit kapos sa buhay talaga. malaki din yung nanalo sila. Si Nick tapos yung nanalo. Kaya Natalo si Nini. malaki- Get talent. malaking tulong din yung yung mga singing contest din, isa din yung Yan, siya rin pa yan. nakakatulong. Kaya
talagang hanap-hanap nila yung mga kantahan kasi nakakatulong yan sa kanila. Kaya yun, masaya ako sa mga kapatid ko, kila Papa. Kahit sa ilang kami magkapatid, ako lang yung di nagtapos. Kaya yun, nakapag-alis din ako. Mag-alis ako. Pero masaya ako at nakikita ko sila na lahat sila nakakapagtapos. At Naka-college pa. college. Babae. Tapos ito. Kasi ako mainipid kasi ko. Noong time na nag-aaral talaga ako, parang yung gusto ko makatulong na agad. Yung tumulong na talaga. Kaya huminto na ako. Naganap na ako ng mapagkakitaan para makatulong sa kanila agad. Okay lang yun. Basta sila. Kaya sabi ko sa kanila, kapag tapos na mag-aral, maghanap na ng trabaho. Huwag sayangin yung taon, yung araw, yung oras. Para magamit nila yung diploma nila. Pag pinag-aralan. Tapos sabi ko sa kanila, wag mo na muna Ano nga ito asawa. sabi mo sa bagong nagsubli ba ang 50 saan gato si Tino mo? Wah, ako katututawang pati isang Na? na 50 kaso nabawasan pala na doon sa kape. Sabihan ko na lang. Amo. Ay, ako na lang Amo. Mana lang soon. Oh, sige, sige. Bukas na lang. At yun nga. At hanggang dito na lang yung vlog na to. Tapusin na natin yung vlog. Yun. Garilyo. Wala. Puti. Ayan po. Bye-bye.